International Airport sa Lingayen, Pangasinan. Ito ang isa sa mga balak maisakatuparan ngayon ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Cuangco. Nandito po tayo sa CAAP at DOTR, the Department of Transport, sa opisina ni Secretary Galvez dahil gusto naming pag-usapan ng mga nakilala kong Koreano na handang mamuhunan sa isang bagong international airport sa Lingayen. Malaking progreso raw ang hatid nito hindi lang sa nasasakupang distrito kundi sa buong Pangasinan. Para maalis na po yung lumang airport sa Lingayen at malipat doon sa boundary ng San Carlos at Lingayen para hindi na makaistorbo doon sa Kapitolyo. Para naman hindi maabala at mahirapan pa sa pagkukommute ang mga residenteng kailangan magsagawa ng transaksyon sa mga opisina ng pamahalaan, target ni Governor Ramon Monmongico III na magtayo ng isang gusali kung saan magsasama-sama na ang mga opisina ng mga ahensya. Why don't we build a corporate center for the Capitol? Within the Capitol complex, it will be a high-rise. Andun na po lahat ng opisina ng probinsya, and we can accommodate more national agencies and offices para maging one-stop shop. Diba? Okay po yun? Hindi ipaparenta bagkus libre ang pag-uopisina nila rito. Ang gusto po natin, yung PDEPO, andun na po ang SEC o ang Securities and Exchange Commission. Andun na rin ang BIR. Inimbita ko po sila. Andun na rin ang Pag-ibig, SSS, para lahat ng kailangan para magsimula ng negosyo. Andun na rin po. Bukod sa mga ito ay magtatayo rin ng public amphitheater sa Lingayen kung saan libreng gumamit ang lahat para maipakita ang talento at kultura ng Pangasinan. Ilan lamang daw ang mga ito sa mga kasama sa development plan para sa Pangasinan sa ilalim ng Administrasyong Gico. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.